28 araw na lang at Pasko na. Kung kahapon silog for a cause, ang tampok nating kwento ngayong gabi naman, challenge for a cause ang bida. Isang grupo ng mga kabataan ang nasa likod niyan at ang kanilang proyekto ay nagsimula lang sa 40 pesos. 40 pesos, maliit man na halaga yan dahil sa marami po ang nag-ambag, marami ang tumulong, ay nakarating po yan sa Luzon, sa Visayas at Mindanao. Ang kanilang hatid na tulong na yan, kilalanin natin sila sa pagtutok ni June Veneracion. Sana magmahalan tayo ngayong Pasko. Sa panahon ngayon, saan aabot ang 40 pesos mo? Pagkain, cellphone o internet load, face mask o face shield? Para sa grupo ng mga kabataang ito, ang tila barya-barya, malaking ginhawa na ang handog sa iba. Meet I Am Mad o I Am Making a Difference, isang youth organization na nasa likod ng fundraising campaign na Bida 40 Challenge. Sa pamamagitan ng social media, hinimok nila ang publiko na mag-donate ng 40 pesos. Ang 40 pisong kokolektahin sa loob ng 40 araw para ipantulong sa 40 eskwelahan. Every day nakikita namin yung mga donations na pumapasok na as little as 40 pesos. Doon pa lang naramdaman namin na sobrang yung Pilipino hindi nawawalan ng paraan para tumulong. Mukhang maliit na halaga lang, pero wag ismulin. Dahil mula July 9 hanggang August 17, ang 40 pesos lumago at naging 400,000 piso. Pag pinag-uusapan natin ang spirit of volunteerism pagdating sa mga kabataang Pilipino, mahirap itong patayin ng pandemya. Ipinambili nila ng school supplies at sanitation kits ang nakolektang donasyon at ipinamahagi sa mga piling eskwelahan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Tinatahak nila ang malulubak at mababundok na daan at tinatawid ang ilog at tulay para lang mag-abot ng donasyon. Taon-taon na raw ginagawa ng I Am Making a Difference ang fundraising drive na ito. Pero ngayong may pandemya, ang dati para sa pondo ng kanilang youth camp, pinili nilang ibahagi sa mga eskwelahan na mas nangangailangan. Ang 40 pesos naging tulay para makapagbigay ng aginaldo sa iba't ibang paaralan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Parang early pamasko, maagang pamasko, parang regalo namin sa mga teachers at sa mga estudyante. Maraming salamat sa I Am Mad at Bida Eskwela. Sana dumami pa ang mga katulad ninyo na handang tumulong sa kapwa na walang hinihinging kapalit. Malaking tulong ang nasa ating donasyon. Kung wala ito, malaking problema ang kinakaharap ng aming paaralan. Ngayong papalapit na ang Pasko, hinihikayat ng grupo ang iba pang kabataan na tumulong din kahit sa maliit na paraan. Naniniwala ako na nasa dugo natin ng bawat Pilipino, yung pagiging bayani natin. Sa panahong may kinakaharap tayong krisis, mahirap isipin kung paano na ang Pasko. Pero sa maraming pagkakataon, napatunayan na natin mga Pilipino na anuman ang panahon, hindi mawawala ang tunay na diwa ng Pasko, ang diwa ng pagbibigayan at pagtutulungan. Kaya kahit anuman ang mangyari, alam natin tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. June Veneracion, nakatutok, 24.
Simply. Greetings start from small beginnings. And so today we start by simply believing that you and I, no matter how big or small you are, we can all make a difference. Good day, friends, and to all our MADlang listeners, and welcome sa napaka-espesyal po na edisyon ng Mad Talks Podcast. I'm your podcaster, Big J Lagang para sa bayan, representing the countryside here in Davao City, Philippines. And for this special episode ay sasamahan ako ni... Hello, Ayan. Catriona J. Yes, Catriona J, the brain and the universe, surfing from San Fernando, La Union, Jake Villanueva po. Yes, at kasama nyo rin ako ngayong gabi. I am your small J, Chow Jundam, your nurse from the land down under, specifically in Canberra, Australia. Yes, magsasama-sama po ulit kaming tatlo for this special episode po ng inyong Mad Talks Podcast. We will talk about love, living, learning, and of course, the magic of volunteerism. Once again, ito po yung Mad Talks Podcast para sa makabuluhang pakikinig. Na mas may kasamang kulit at kilig. Big J, Catriona J, mad na ba kayo? Mad na! Ah, Ayan, welcome. At wow, this is very abrupt and Yes, impromptu na live event for tonight, guys. yes, and ang hindi naman before halata. Hindi kami nakapag-prepare ni Big J, ano? Oo, hindi Oo, niyo ako nga. in-inform eh. Ano yun? Well, at least naka-red and white ka pa rin naman. I know, right? Oo nga. Anyways, how are you guys? Kumusta ang buhay-buhay? Siguro we'll start with the small J. Yes. Jao. Kumusta So, dyan? wala naman nagbabago as sa ngayon in Australia specifically, okay naman kami in terms of COVID naman, diba, which is the worldwide challenge at the moment. Nagagawa na namin magkaroon ng 0 cases in a day. So ayun, pero syempre mas priority para ngayon, ang dami pa ring kalamidad na nangyayari sa bansa natin, sa Pilipinas, no? So how about your place naman, Big J, in Davao? Yes, speaking of COVID, tumataas din ang cases dito, but yun nga, siguro despite the pandemic, hindi yan mapipigilan ng ating drive really to help Yes. those who are in need, especially doon sa mga naapektuhan nga ng recent typhoons dyan sa Luzon. And speaking of Luzon, ito nga, si Catriona J. Ang galing natin doon nung pag-segue ng mga lugar. Kumusta dyan, Catriona J? Hi everyone. Yung province din namin is actually included in areas na merong mga signal number na typhoons, ganun, for typhoons. Siguro luckily hindi kami super affected nung typhoon kasi halos umaaraw nung mga days na may mga signal sa province namin, and we're really praying para sa mga neighboring areas natin, especially sa northern part and then sa Manila, of course, na very affected by the typhoon. And I think that's the reason why we are all gathered today, because of the
overflowing blessings na we would like to share to our brothers and sisters who are really affected by the typhoons. Tama ba, Big J? Yes, that's right. Yan talaga yung main reason kung bakit nagkaroon tayo ng special edition ng ating Mad Talks podcast. Well, basically, we want to gather more helps as we could para dun sa mga naapektuhan. We will not run down sa mga numbers, but marami. Marami talagang mga naapektuhan from individuals to families and even places na until now, ilubog pa rin talaga sa baha. So, di ba, parang namo-monitor din natin, 'di ba, Small Jow, ang daming mga donation drives na nangyayari na 'yun. Yes. Napapansin mo ba din 'yon? Yes, at nakakatuwa yun kasi hindi nga hadlang sa atin na meron tayong pandemya para makatulong sa mga taong nangangailangan, lalo na sa panahon ngayon. Pero syempre, hindi naman maski may social distancing tayo or quarantine or community quarantine na sinasabi, hindi yun hadlang para makatulong. And speaking of donation drive, I think yun yung ating main topic tonight is para makita ng iba't ibang mga tao na marami pagpipilian para makatulong at lahat naman ito isa lang ang hangarin ay yung makapagbigay tulong doon sa mga kapwa nating Pilipino na naapektuhan nitong Typhoon Ulysses. Ulysses ba? Tama ba ako? Ulysses? Ulysses. Ulysses. No. Ay, French kaya yun. Luswa. French yun. Uluswa. Social yung sa'yo. Oo, Uluswa. Anyway, so yun nga, maraming yes, you've mentioned it right, Small Jam, maraming paraan, maraming channels, maraming platforms, pero marami ding fake, no? Marami din talagang nagsasamantala sa sitwasyon. Correct. At yun yung gusto nating i-prevent, no, with this live podcast. Kakausapin at kikilalanin natin later on yung mga legit na organization at individuals na nagpapatakbo ng kanilang mga donation drives para dun sa mga naapektuhan ng Typhoon Ulysses. But before natin sila kausapin, Small Jow and Catriona Yes. Jake, may mga pointers, tips tayo sa mga tagapakinig natin on really how to detect yung kung sino ba, di ba? Ang daming mga organizations, daming mga groups diyan na talaga namang nagpo-post na ng mga, di ba, mga bank accounts, mga contact numbers. Correct. And basically hindi yan lahat legal at hindi yan lahat legit. So here are some tips na ibibigay namin sa inyo before natin papapasukin at kakausapin yung mga makakasama nating mga organizations for today's episode. So eto, first tip na ibibigay namin is it is important to send help to legitimate organizations and to groups or individuals that uphold accountability and transparency. So basically, ito yung i-build natin for tonight, yung accountability yung accountability and transparency. Kasi nga, di ba, makikilala natin yung mga tao behind these groups na nagpapalakad ng mga donation drives. And aside from that, Siyempre, the best organization na pinag-usapan natin dito or groups or individuals to support are the ones that are already familiar with the communities that they're trying to help or send aid to, or those who live or work in the affected area. Siyempre, alam na nila kung sino yung mga kakausapin, alam nila kung ano yung pangangailangan ng particular na lugar na yun. Tama ba ako, Jake? Ano yung pangatlo natin, Catriona J? Yes. For the third one, cash is the most practical help to send now, especially when you are far from the affected areas. That's why it's very important, no? Now we are actually coordinating with organizations inside those affected areas so that we could directly send the cash help to them. Tama ba, Big J? yes, and aside from that, also importante din that we provide clean water and ready-to-eat food when the need arises. Ito yung talagang basic na pangangailangan doon sa mga affected areas ng kalamidad such as typhoon. Totoo. At syempre, logistic-wise naman, no, when you talk about those, kasi syempre, sabi nga ni Catriona J, cash is the most practical way to help, but also, pwede rin naman tayo magbigay in kind or tulad ng ating mga mga kakausapin natin mga organizations, sila ay tumatanggap din in kind. However, logistics-wise, dapat i-take natin into consideration as well ang DWST AO 11 series of 2012
na nag-i-state na no use clothing donation. Kung magbibigay man tayo ng mga gamit or kagamitan, sana naman yung Kaya mo yan. basta yun na, yung magiging useful dun sa ating mga bibigyan ng gamit. We also have a milk code act or milk code Yes. that highlights that no milk donation policy. Kasi syempre, alam naman natin, milk is a dairy product and it could easily expire, no? Kapag hindi natin nagamit to as soon as possible. Tama. And next to that, in case you give few clothes to affected neighbors who badly need it, please give those ones that are in good condition. Of course, tutulong na tayo at sana yung ibibigay talaga natin would really help them and they could really use that for a longer time, especially that a lot of the affected evacuees now will be staying very long sa mga evacuation areas natin. Tama, And Big aside J? from that, yes, that's right, Catriona, Jake. And aside from that, aside dun sa yung kagustuhan mong tumulong at magbahagi ng cash or in-kind donations, may iba din talaga na gustong pumunta dun sa mismong area. Gusto talagang maging physically present dun sa affected areas. But before deciding to go to the ground and help, ask yourself first whether you really need to be there. Do you have the skills, expertise, or competence that people need at this time? So kung makakaabala ka lang naman doon sa ongoing relief efforts, mas mabuting ipadala mo na lang yung mga itutulong mo doon sa talaga namang mas may kapasidad na ipaabot yung mga tulong. Tama. Oo naman, tama ka dyan, Big J. Pero so talking about distributing goods as well, especially food products, let us consider that some of the recipients of these products are Muslims, Baptists, or those who do not eat pork at all. So it is really best and safe choice to give non-pork products para sa mga nasalanta nitong bagyo natin, yung bagyaspansa natin. No? Yes, Tama ba, small J. Tama yan. Tama yun. naman yun. There are a lot of things to consider talaga, especially when we're giving food sa mga natin, sa mga evacuees natin. So it's very important din na siguro magkaroon ng filing yung mga evacuation areas kung sino yung pwede sa pork at hindi pwede sa pork, correct? And if you have access to healthy choices for donation, please choose it. Okay, so there are a lot of things that we could donate, but we could always choose the healthy ones na pwede sa ating mga affected brothers and sisters, and at the same time siguro yung pati rin tayo siguro safe, like hindi natin kailangang sumugal as much as possible sana. Pero although with the kind of situation that we have, we know that we have brave souls out there at the moment who are really extending help. And I think most of our organizations now have been working since yesterday, so they haven't slept yet, packing goods, delivering goods, and going house to house and rescuing our brothers and sisters. Big J? Yes, and also, kaya nga nagkakaroon tayo ng maraming donation drives kasi one donation drive is really not enough for those affected areas. Kaya naman, you also need to consider na wala tayong parang mga false promises na ibibigay namin lahat yung mga tulong na pangailangan pero hindi pala at the end, hindi pala natin kaya mag-provide. So, it's really important to consider din kung ano lang o hanggang saan lang yung kaya nyong ibigay na tulong or donasyon dun sa mga nangangailangan. Totoo. At kapag nagbibigay tayo ng tulong, lalo na pag napunta tayo sa mga lugar na apektado nitong bagyo, maging sensitive tayo sa mga tinutulungan natin. Let's not make them feel that they're just props of our donation drive. No, if we do take their photos, if we do post them on our social media accounts, please ask for their consent. They will always have the right to say no if they don't want to. This is a sensitive part or a sensitive time of their lives at the moment. So, nandun tayo para tumulong at hindi tayo nandoon para maging artista o alam mo yun, para kumuha ng alam na yung pinag-uusapan natin. So, ng attention, yun. And speaking of pagkuha ng attention, kapag nandun nga tayo sa my distribution area, for example, and we have extra time, let's not just, stay there, stand there, for example.
we could talk to people around so that hindi naman nila mararamdaman na you're just there para lang sa photo ops, for example, or you're just there for the distribution, but you attended the donation drive beyond the idea of just handing over the goods to our affected brothers and sisters. So maybe pwede natin kamustahin sila, or we could say encouraging words while we are Yes. there. So make use of Make our most, time oo. very productively. Big Yes, J? and oo, that's true, Catriona. And dun nga sa mga nagbibigay din ng cash, hindi maiwasan na, yun nga, sinabi natin kanina, pagsamantahan yung sitwasyon at possible na may mga corruption, no, na mangyayari. So, it's really important to really identify yung organization na may proper auditing na nangyayari sa natatanggap nilang funds para din talaga dun sa accountability at to build the trust dun sa mga magdo-donate sa kanila. At yun ang malalaman natin mamaya sa mga makakausap nating organizations on how they handle yung mga expenses nila. Totoo. And talking about auditing, syempre when you go to the particular place, lalo na kung hindi ka taga doon or hindi ka sanay sa lugar na yun, treat everyone with respect and dignity when you do the distribution. Not just those who are affected by this typhoon, but also those who are helping us in times like this. Syempre yung mga kagawad natin, mga counselor natin, or yung mga public servants natin na sumasama sa atin whenever we do the donation drives. Correct. And when we are there during the donation drive, let's be mindful of our expressions, especially with our words, no? Sometimes siguro para sa atin mga biro-biro yung mga pagkakataon na to, but with the current situation that our affected brothers and sisters are going through, maybe yung mga simple words na yun could really affect them greatly. So let's try to be mindful with the choices of words that we will utter. So siguro mas maganda na we would just spread kindness. Alam mo, yun yung pinakakailangan nila ngayon, aside from the immediate na action for relief good operations. Yes, Jake? and aside from that, Catriona, Jake, aside from that, coordinate your efforts with the local government or leaders whenever possible so that they have an idea on which areas have already been covered dun sa mga nabigyan na ng mga relief goods para naman mabigyan din yung iba. Yes, totoo. At ang huli nating point sa ating mga mga listeners ay smile. Panghuli na ba yan? Panghuli na to. Oo, lagi tayong ngumiti. Huwag nating kalimutang ngumiti sa harap ng kahit na sino. It's a beautiful opportunity to be in a position wherein we are helping rather than we are being helped. At syempre, pag ngumiti tayo, it's a way of showing people that there's still a positive thing. There's still some positive things that could happen along the way. Ayun, at sabi nga, di ba, ang mga Pilipino, isa yan sa pinakamasayang mga tao sa mundo. So, sa ngayon, aside from the donation drive, like the clothing, the food, it's us being there, showing them that we are there for them. That really matters at this very moment. Yes. Totoo. Ayan. At gusto natin magpasalamat no sa lahat ng mga organizations and individuals who are really pulling together this thing so that we could really extend our help to those affected areas. Diba, Big J? Yes, speaking of individuals and organizations, eto na. I'm Yes, sure magsimula excited na na tayo. ating mga tagapakinig at mga viewers natin ngayon kung sino ba yung mga makakasama nating organizations at individuals na magbabahagi ng kanilang experiences and also to establish their legitimacy, ika nga. So we'll start off with our first guest for tonight. Sasamahan tayo ng ating kapwa madmates sa I Am Making a Difference. Walang iba kundi si Francesca. Nandiyan na ba si Francesca? Hi! Hello, Francesca. Yan na si Hi, Francesca. Hi, girl. Hi, good evening. Hi, Hello. show your beauty. Wala na. Show yourself. Ay, wait lang. Oh my God. Ayan! Ang ganda. Fresh na fresh. Ganda, Ayos. fresh. Yes. Masarap naman ang Yes, blondie. Charot. Oo. Si Francesca nga po ay makakasama natin for tonight. And Isa sa makakasama natin ngayong gabi ay yes, Yes, isa yes. sa mga makakasama. Sa madami makakasama natin ngayon. Mm-mm. So siguro we'll start off. Pakilala ka muna, Cheska. Sino ka? Taga saan ka? At, Anong kaso? Ano pinagkakaabalahan mo lately? Okay.
Hello, good evening everyone. I am Francesca. Pero hindi ko talaga real name yon. Ano lang yon. Screen name. Syempre kailangan May tago yung pa-explain. identity. Charot. Uh, Alin? Ay, hindi, ano kasi yun, parang nickname na yun nung way before, parang college days ko. Nung first college days ko. Wow. So, ayun. So nga, ano ba yan? So, ayun, so, I am also MAD volunteer since 2016 and Mm-mm. pinakakabahan ko ngayon ay I am the current National Vice President for Training and Development of National Alliance of Youth Leaders. So yun yung yung org na nirepresent ko ngayon for the plug of project namin na donation drive, and also I am living here in Santa Rosa, Laguna. So yeah, so I am currently student again sa UST, taking up AB Sociology. Ayun. Ayan, small Jow. Yes, thank you naman sa pagpapakilala sa amin, Francesca. Yes. So, talking about the Nation Drive, saan nagfo-focus itong organization na pinapakilala mo sa ating mga listeners tonight para meron din silang idea about what can they provide sa organization ninyo? Okay, so the National Alliance of Youth Leaders, we have this donation and fundraising project called Sagip Cagayanos. And kumbaga, yung beneficiaries namin is nag-focus siya sa Cagayan Valley region. So, Okay. ayun. So, kumbaga yung ano namin dito is yung nilikom namin dito is kumbaga saan ba abot yung 200 pesos mo? Yon, no? So, sa 200 pesos na yon, kumbaga makakapag provide na kumbaga makakahelp na siya sa household of composed of 4. And kumbaga yung 200 pesos na yon is nako-compose siya ng mga goods like 5 can of sardines, 1 kilo of rice, 2 packs of biscuits, 3 packs of noodles, soap, shampoo, and face mask. So, necessarily mga basic necessities, no? And also, we don't just accept cash donations, but also in-kinds donations. And kumbaga, marami kaming mga accounts na pwedeng pagpadalhan ng mga donations. Merong for the Philippines, meron kaming video account, BPI, GCash, Metrobank, Land Bank, Paymaya, and Union Bank. And for international, meron naman kaming, excuse me. Sige lang, So, i-burp mo muna yan. Mukhang kakatapos mo lang mag-dinner Kasi eh. naman, nape-pressure ako. Nape-pressure naman dito. First time. Ayan. Cheska, kami Kaya mo lang to. yan. So, ayan. Kami lang to. Oo, wala pang pulis. Okay lang, kami lang to. Kami lang to. Oo, baka magkaano dito, baka maabutan ako. Charlie. Yan, so, yan, so, to continue, ayan. So, for the international, sa mga mga kababayan natin na nasa abroad na gustong mag-donate, we have accounts din for international. For Czech Republic, we have UniCredit and TransferWise, and also for worldwide we have PayPal, and for living in Canada we have e-transfers. So yung mga nabanggit kong accounts, you can find the specific details like yung account number, kung saan ipapadala yung mga donations dun sa Facebook page namin na National Alliance of Youth Leaders PH. And yung mga in-kind goods naman, nag-receive din naman kami. So mapupunta yung mga in-kind goods na donations sa saan nga ba yun? Wait. Sa
Ayan, so sa Millennials for PH Donation Center sa 433-4A82 Albina Street, Santa Mesa, Manila. Ayun. So, hanapin niyo si Japet Bailon. And also, ito itong fundraising project namin is with partnership naman siya with Bukang Liwayway Youth Organization and Kapit Pinas movement. Sila, kumbaga sa kanila sa kanila namin ibibigay yung mga in-kind donation and also yung mga cash para mabilis yung pag-transfer ng mga donations since sila yung mga organizations na malapit sa mga areas kung saan nandun yung Affected mga areas. beneficiaries nung project na to. So ayun, for Ayan. in-kind, you can donate clothing, food, baby products, and medicine kits. Yeah, so bawal din talaga yung used clothes as mandated ng DSWD. Yan. So, Cheska, huling chance na to para manawagan sa mga viewers natin and listeners Okay. para sa campaign ninyo. Anong gusto mong sabihin sa lahat ng mga nanonood at nakikinig? Ayan. So, sa lahat po ng mga listeners and sa lahat ng mga nanonood, nananawagan po ako na mag-donate po tayo sa ating mga kababayan natin na nasalanta ng bagyo. Kumbaga, this is our time to help us to kumbaga natin yung spirit ng kabayanihan since we are all Filipinos and kumbaga lahat tayo ay kumbaga humans and for us to our society to progress and to move forward in this fight of this disaster. Kumbaga, importante yung magtulungan and kumbaga everything na i-donate niyo like kunya kung magkano man yan it's a big help na makakatulong sa kanila kasi kumbaga yung importance doon is yung nakatulong ka na bukal sa puso mo and sa kanila is kumbaga malaking value na yun para sa kanila na kaya nilang matustusan or parang kaya na nilang makapag-survive for another day. Ayun. Ayan. And on Thank that you for note, that, Cheska. thank you so much, Cheska, for Thank you so much. sharing to us your donation drive. God bless. At sana ay Thank you. mas marami pa kayong malikom na mga donasyon. Thank you and thank you sa I Am Mad. God bless. Ayan. Thank you so much. Tuloy mo na yung dinner mo, Ches. Ha? Ano? Tuloy mo na yung dinner mo. Tuloy mo yung dinner mo. Wala And with wala that, pa Big akong J, dinner. correct? We'll proceed to our next Yes. Yes. Maraming salamat Segment. ulit, I think na Cheska. video. And ano yun, Catriona? Yeah, video yung papakita ni yung susunod na segment. Yes. Video on my mo na ba? video. Sige, Yes, go. oo. Okay, let's watch this video, guys. Ano kayo? Sure ba kayo sa video? Mayroon ba? Ayun na. Yun. Walang sound. Some of the footages ito ng nangyaring baha sa Cagayan. Yes. Kita mo, halos umabot na dun sa tulay yung tubig. I think we're having problems sa audio with the na Sound, oo. So I guess we'll proceed to the babalikan next. na lang natin. Yes. Babalikan na lang natin yung video mamaya.
Or, gusto, ito na daw siya, ito na siya. Ayan. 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 Yes, grabe yun. Ayan. Nasaksihan natin yung naging pinsala Correct. nitong bagyong Ulysses no, sa Cagayan. Talagang nakakalungkot. Big J, nakasara yata yung mikropono mo. Ayan. Ayan. We'll like to thank pala yung source ng video na yon, si Louis Antonio Films. Ayan. Maraming salamat po for that video. And to move forward, ayan, mga kasama natin isa pang individual na nagsimula din ng kanyang sariling donation drive para dun sa nasalanta ng Typhoon Ulysses. Ayan, we'll have Kuya Fidel, another madmate natin sa I Am Making a Difference. Ayan si Fidel, Kuya are you Fidel, there? guys. Ay, Hello wow. po. Nag-usap ba Naka-uniform kayong na. lahat? Buti pa siya nagpapalo ng instruction. Oo. Oo nga. Ay, coach kasi ako, coach. Ay, Fidel, naririnig mo kami? Yun ang sinasabi ko. Alam ko Fidel? ng feeling nyo, guys, kapag kausap nyo ako. Ayan. So medyo may problema yata sa Kuya Fidel when it comes to the internet connection. Harap Si, natin ngayon, ayan, medyo, no? Hello, Ayun, Kuya Fidel. Hello? Hello, Kuya Yun, Fidel. okay na? Ayan, Ayun, narinig sorry, mo po ba naglag kami? ata. Okay lang, Yep, lang po. clear na. So, Clear kamusta na, naman clear po na. kayo, Kuya Fidel? Kamusta ang area ninyo dyan at the moment? Yun, as of the moment, since just like Katro na Jay, no, dito ako ngayon sa Ilocos. We're also under signal number 2 on the previous days, but thankfully and luckily, no, yung area namin is hindi ganun nasalanta. Actually, maaraw pa yung mga talagang nung araw.
Yung araw? Yes, Yung maaraw. araw. Maaraw Ayun daw. lang. Maaraw talaga dito sa Ilocos region for the previous Buti days na lang, talaga. blessing yan. Oo. Yes, totoo. Considering na signal number 2, ano? Mm. Ayan. Ano So, kayang signal ni dahil Fidel? nga, dahil nga doon sa hindi naman masyadong affected yung area ni Fidel, we've monitored na nagkaroon siya ng kanyang sariling donation Initiative. Yes. drive. Oo, kasi nga daw, marami sa kanya mga kakilala ay nag-message, no, sa kanya. Marami siyang mga natanggap na mga mensahe kung Correct. saan ba pwedeng magpadala ng tulong, ganyan, kung saan ba pwedeng magpadala ng kanilang mga relief goods. At yun nga, parang with those inquiries, doon nag-spark yung desire ni Kuya Fidel na mag-start din ng kanyang sariling donation drive. Drive. Makikita nyo sa screens ngayon. Ayan. So, yan po ang mga details ng call for donations na courtesy of Kuya Fidel. So, this is important actually dun sa mga kalapit na areas or kalapit na cities or municipalities ni Kuya Fidel. I think nandyan na siya, Kuya Fidel. Yes, andun na siya. Yes, hello. Hello? Sorry, Ayan. nawala. No, it's Yes, okay. can you tell us more? Okay Can you po. tell us more about yung donation drive mo, Kuya Fidel? Ayun. Actually, nagsimula yung drive ko to conduct this one nung Friday night, that moment na hindi ako makatulog and some of my friends were chatting on how can we help. Alam mo yung pakiram, we can sleep. That time yun pa yung mga time na konti pa lang yung nagsishare about the Cagayan, the province of Cagayan, the province of Isabela, yung nararanasan nila that very moment. But that very moment, parang sabog na sabog yung puso mo. Ramdam mo yung pakiramdam nila. Yung nag-trigger sa akin is, what if ako yung nandun? Ano yung gagawin ko? What if tayo yung nandun? And then tayo yung nakahiga lang, walang magawa kundi just to pray. Just to pray na maging ligtas sila at maging maayos. And doon nagsimula yung drive ko na to conduct this one since simula nung Friday, nung Saturday. There's a lot of individual na nagme-message sa akin personally, and we've already sent some in-kind donations kanina, and hopefully makarating ng maayos sa Cagayan area. Ayun, and looking forward for everybody kasi at the end of the day, we are Filipino. Lahat kababayan nandun yung desire nating tumulong. Ang problema nga lang is paano. So that's why nag-initiate ako to have the drive, especially dito sa province namin, dito sa Ilocos, since wala pang masyadong fundraising campaign na nagaganap dito sa Ilocos para sa mga kababayan natin sa Cagayan, Isabela, and also province of Rizal. Totoo. Ang And dami it's just, nilang tulungan. Oo, at talagang totoo naman ang sinabi ni Kuya Fidel, na pakiramdam ko And naman lahat ng also, Pilipino. I'd like to invite yung bawat isa na wag tayong mag-hesitate. Opo, may problema talaga. May problema sa internet si Kuya Fidel. Ayan. But you can actually check Go out lang. yung details. Ayan. Yes. Ayan. Narinig mo ulit kami, Kuya Fidel? Narinig mo kami, Kuya? Naka-flash sa screen. Ayan. So sa mga gusto pang magpaabot ng kanilang tulong with your own donation drive, Kuya Fidel, ano bang pwede nilang gawin? Ayan, wala siya ulit. Kuya Fidel. Prank po ba ito, Kuya Fidel? Yan. Kuya Fidel. Kaya sabi nga ata kanina na wag mag-hesitate na magbigay ng tulong. Oo. Yes, mga gusto pang magpaabot ng kanilang tulong. Ayan. Saan sila pwedeng makipag-ugnayan sa iyo, Kuya Fidel? Ayun, sa bawat
And sa bawat isa po na nakikinig at nanonood nito no, sa kasalukuyan, please wag po tayong, well, in general po, wag po as long as reliable at kakilala natin yung mga organization o yung mga tao na kakandak ng fundraising. But personally, if you want to help me with this donation drive, just check my post or my poster, and you can donate either in cash or in kind. Sa mga in cash po, you can check the donation photos through PayMaya and GCash, and also East West Bank. And for in-kind donations naman po, you can also, pwede nyo pong ipadala sa address ko dito sa Ilocos, which is under my name at Poblacion Este, National Highway, Santa Cruz, Ilocos. We are Filipino. Tayo rin ang tutulong para sa pagbangon para sa mga kababayan natin. Totoo, tama nga naman yan, Kuya Fidel. Maraming salamat, no, Kuya Fidel, sa iyong independent na donation drive para sa ating mga nasalanta nitong bagyo. Thank you, Kuya And syempre, Fidel. hindi lang si Kuya Fidel talaga yung nag-initiate ng mga kani-kanilang mga donation drive to help other people. Yun. As nasabi ko kayo na it shows na hindi mo kailangan na nasa grupo ka o nasa organisasyon ka para makatulong sa panahon ngayon. Even you by yourself, pwede mong, gumawa ka ng sarili mong plataforma or, ways para makatulong. Yes, and speaking of makatulong, eto hindi lang naman mga madmates, no, yung makakasama natin for this special episode ng ating Mad Talks podcast. May in-invite din tayong ibang mga individuals and organizations na magbahagi rin ng kanilang sariling donation drive na siguro mas convenient din sa iba ng mga tagapakinig natin ngayon na magpadala ng kanilang mga tulong sa iba pang mga organisasyon at iba pang mga grupo na nagsasagawa din ng donation drive. We're talking about a Mercy of Help from Commonwealth Quezon City. Ayan, makakasama po natin ay sila Presil Rose Arsenas at JM Von Togle. Ayan, ng Mercy of Health na organization. And nandiyan na ba sila? Ayun. Hello po. Ayan. Hello, good evening. Ayun, si Ate Presel. Tama ba, Presel? Ate Presel? Yes po. You can call me na lang po Pretzel. Since kilala ako sa Pretzel din na. Para mas madali. Ate Presel and Kuya JM. Ayan. So siguro pakilala kayo, taga saan talaga kayo at specifically yung mga works at pinagkakaabalahan ninyo pong dalawa. Okay, so I'm Miss Priscilla Arsena, so you can call me Miss Pretzel. So sa ngayon, nag-stop muna ako sa work, but before I'm an HR practitioner. So I'm her husband, working sa BPO industry as a customer service representative. So ayun. Ayan. So about the donation drive. So sa donation drive po namin, nag-start po siya nitong March, specifically March 26. So focus po kami talaga is more on sa baby po talaga. Since I'm a first-time mom din po, so nandun ako sa part na why not, ang target naman namin na beneficiary is of course sa mga baby naman, since most of relief goods sila is not baby friendly. And then nagkaroon din po kami ng project which is yung mask. So nagbibigay po kami ng free mask sa mga vendors, delivery man, sa mga health workers natin, and media frontliners. So example sa media natin is sa Channel 4, PTV Channel 4, isa po yan sa mga nabigyan din po natin ng project namin na free mask. Ayan. Oh, well, actually, So, yung donate. Oh, go ahead. Sorry. So, saan po pwedeng ipadala yung donation if ever na may mga gustong mag-donate o gustong tumulong po sa ating campaign? Okay, so for in-kind donation po, pwede po nila dito i-drop off sa address po namin
nakalagay din naman po siya sa poster po na nakapost sa page namin. Sa Okay. Barangay Holy Spirit po. Yan. Yes. Don So Antonio QC po. okay. So yung social media platform niyo po ba is Facebook or do you have Instagram as well na pwedeng mapuntahan ng Correct. ating mga Yes madlang po. listeners or So, viewers FB, tonight? yes po. So, FB page po namin is A Mercy of Health. And then yung IG account din naman po namin is, yun din po, A Mercy of Health din po. Okay. Same lang naman. Ayan. So, Yes. so far ba, Ate Pretzel, very quickly, ano yung status na ng donation drive ninyo? Ilang pondo na ang nalilikom? Ano na yung mga natatanggap yung Okay. donation so far? Okay, so for in-kind donation, estimated namin is nasa 78,000. And then Wow. for monetary donation naman, nasa 15 plus thousand as of today. Yes. Nice. We're just curious din, Kuya JM at Ate Pretzel, paano nyo pinapadala yung tulong? Anong way of parang pag-deliver dun sa mga tulong Okay. na natatanggap ninyo? Okay, so sa mga hindi po talaga namin naabutan hindi po namin napupuntahan, for example, yung Bicol. So, ang ginawa po namin is nag-contact kami ng other organization po. So, shinare po namin sa kanila yung mga in-kind donation. So, for example, sa Bicol, nandyan yung, pwede ko bang banggitin? Yung organization na yan? Yes. Okay. Yeah. So, para, yun, pwede nyo din po kayo sa kanila magbigay ng donation. So, yung tulong kabataan, yan. Quarantine Project review Hero. tips, yan. Sa Project Hero, yan. And then, yung team in the riders natin. So, ginawa din namin yun para at least hindi lang isang place yung target sa Bicol. Para at least since iba-iba rin naman yung pinupuntahan nilang place. Diba? So, mas marami tayong mapupuntahan ng tulong. Ganun yung ginawa namin. Pero kung So, mas just malapit naman dito sa QC, for example, sa Marikina and Rizal, so kami mismo yung pupunta doon para magbigay ng So mostly ang focus ng ating Mercy of Health ay Metro Manila area. Tama po ba? Yes. Yes. And then, for provinces, before nagbigay din kami ng cash, through GCash, yung ginawa namin that time. Para at least napaabutan din ng tulong yung mga nasa province. Ayan. Beneficiary. Ate Pretzel, so we have a big number of audience now, and if meron kayong gusto sabihin para sa mga gusto mag-donate, for example, for A Mercy of Help, this is your chance para to call for their Or siguro yung pinaka-importante din talaga na item or yung na kailangan. na kailangan. Okay. Okay. So first of all, for our fellow Filipino, syempre, our main goal naman po kasi hindi para makilala yung group namin for giving donations. What we really wanted is for the help to be delivered or allocated to those who's in need. Kaya that's why merong mga organization or merong mga donors na was trying to reach out sa amin kaso malalayo sila from different provinces. So what we're doing is we're trying to contact other organizations so sila yung pwedeng mag-assist. So sa amin naman po, if you're not within the metro, you can still try to contact us so we can try to reach for other organizations and have them assisted you. Because at the end of the day naman po, all we just wanted is to help. Because katulad ngayon, we have limited mobility or mode of transportation. We can only reach Rizal, Marikina, and stuff. So as of now, we're still trying to check for other organizations who can help us deliver or allocate the goods that was given to us. So even if that's the case, you can still try to reach out sa amin para kami na yung magiging way para maipaabot yung tulong through other organizations din. Okay, so yung priority po namin ngayon is of course for baby essentials like diapers, vitamins, and hygiene essentials. Since hindi po kami pwede mag-provide ng formula milk dahil po sa milk code. So before, ang binibigay po namin is mga breast milk, I mean. So yun po yung mga binibigay namin before. Pero since sa breast milk din
po is baka mahirapan din po kami since wala rin po kami paglalagyan. Pero may mga nag-donate naman na po sa amin ng mga cooler or lagayan po na pwede rin po namin ibigay po sa mga beneficiaries namin. Yun po, basta priority po namin is baby essentials po. Pero we are open naman po to other, of course, other in-kind donation po. Yes. And then, yung monetary donation po namin, yun po is talagang ipambibili po ng baby essentials since mostly rin po na mga binibigay talaga sa amin na in-kind donations is foods. Yan, biscuits, canned goods. So, ayun po. Baby essentials po talaga. At ang cool lang kasi may naririnig kami mga babies sa background. Babies. Relevant siya sa donation. Sabi kong tulog na yung baby ko. Ayan. On that note, thank you very much sa time, Kuya JM. Thank you din po. God bless. Thank you for God bless. inviting us. God bless po sa inyo. Thank you po. Yan. So, sinong next, Kuya Big J, sa ating Yes, wag na list? nating patagalin pa. Back to Yes. back na natin ang Together Save Unite Grow Squad na kasama din ay isang madmate no na si Ate Lori at sasamahan din siya ng kanyang mga kasamahan dyan sa Together Save Unite Grow Squad. Nandiyan na ba sila? Kasama na ba natin sila? Yes. Crystal May Chavez and Kuya Roy Nalagon. Andyan na po ba kayo? Si Ate Lori, nandiyan na ba sila? Ate Loreline Ople, Ate Crystal May Chavez, at Kuya Roy Nalagon. Ayan. Wala pa yata sila. Si Ate Cristel pa lang daw ang nandiyan. Ayan, so while natahimik. Si Sir, mag-move forward tayo sa isang guest din natin ngayong gabi naman no, mula sa Rotaract Club of Tugigaraw Citadel na tinatawag natin donation drive na Kagayanihan. Tama ba ako, Catriona J? Yes, Kagayanihan ang kanilang pangalan ng kanilang project, and yan, papasok na si Sir si Sir Tirso. Kuya Tirso, oo. Yes, hello Kuya Sir Tirso, Kuya Balik tayo Ernesto. Balik tayo kay Sir Ernesto muna. Sir Ernesto, opo. Si Sir Ernesto Nandiyan na ay ba si galing Sir sa Ernesto? Big J? Si Sir Ernesto? Yes. He's actually a school head from one of our school beneficiaries sa ating I Am Making a Difference or I Am Mad Camp na ginagawa natin before pandemic. And naririnig ba tayo ni Sir Ernesto? Hi sir, good evening. Good evening. Ayan. Good evening sa inyong tatlong mga pogi na mga naka-red. Ay naku, ako na. Maganda naman po. Huwag naman ganun. Beautiful yung isa. Sir, pakita naman po para apat po tayong pogi ngayong gabi. Ayan. Yun. Tutulog Ayan. Na. Tutulog. Cellphone lang ang awa ko, cellphone lang. Hindi tayo nakalala. Yes, okay na yan sir. Opo. Kita-kita na naman po yung kagwapuhan niyo sir. Ayan. So, kailan tala sir, sang school ba kayo galing? Ano pong nire-represent natin na school? At kumusta po? Ano pong sitwasyon ngayon ng school ninyo? Okay, una po sa lahat, gusto kong pasalamatan ng ang tao na nakapagpaba atid sa programang ito si Madam Ruth. Madam Ruth, thank you so much at ako ibinilang mo rito sa programang ito na talagang kailangan namin ng tulong. Anyway, ang pagkakakilala ko kay Ma'am Ruth, according to Peter, siya ay ating dati nang tumutulong sa ating paaralan na Layban Elementary School at Layban National High School. At according to her, siya ay taga roon na kaso hindi na siya doon So, in-invite niya ako, tinawagan niya ako kanina. Ang sabi niya ay umattend ako ngayon at para i-share naman yung nangyaring kalamidad sa paaralan natin na ang lugar na ito ay parang napamahal na sa kanya dahil ito ay sarili niyang bayan dati ang paaralang Layban.
So ngayon, gusto ko lang, ako'y natutuwa sa narinig kong mga nagsalita nung una na sila yung mga taong handang tumulong. So ako, sa part ko naman bilang school head ng paaralan, magsasalita ako rito para hindi para magbigay ng tulong, kundi humingi po ng tulong sa kanila at Yes. sa inyong lahat po. So ang amin pong eskwela na located sa Layban, Barangay Layban ng Tanay Rizal, ay sobrang naapektuhan. So sunod-sunod na kalamidad po. After COVID, itong pandemic natin, nagkaroon kami ng bagyo na Rolly, then ito po ang pinakamatindi, ang bagyong Ulysses. So dahil Ulysses. ang amin pong location ay nasa pinakang gitna ng kabundukan, bago ka makarating ng Layban, ito po'y talagang bubulusok ka ng sobrang bulusok. Kaya nga po ito merong propose na gawing dam, yung pong Kaliwa Dam, meron pang tinatawag na Layban Dam na pinipiit lang po ng mga katutubo dahil lulubog talaga. Kaya na nga po, dumating nga po yung kinatatakutan namin ngayon na sa sobrang lakas ng bagyong Ulysses, ayan, lumubog po ang aming paaralan, lumubog ang mga bahay, talagang as in lubog po hanggang bubong. So buti na lang po itong ating mga kababayan taga-Layban po ay nakatakbo sa eskwelahan. Kasi po yung eskwelahan na medyo dun sa paanan ng bundok nakatayo. Mataas. Opo. Kaya medyo hindi siya inabot ng tubig. Pero yung po mga pamilya at mga magulang, mga estudyante namin na talaga nasa paligid ng eskwelahan ay talagang apektado lahat. Ang isa pa pong masakit, yung pong daanan namin na almost 1 oras binabiyahe na pabulusok, yun po ay hindi na siya ngayon passable. Ibig sabihin, talagang hindi na siya madaanan ng kahit anong uri ng sasakyan. Kasi sobrang laki po ng landslide na nangyari. Then yung pong siyam na ilog na tinatawarin namin ay talagang sobrang taas. Nasira ang karsada. So almost 4 days na po na talagang walang nakakapasok na sasakyan doon. So sobrang kailangan po talaga ng tulong ng mga tao. Ang ginagawa na lang po ng iba ay umaakyat yung mga tao doon, lakad, nilulus yung putik at binibitbit yung mga tulong na paunti-unti. So since na ito po ay pabuhat ang ginagawa, limited po yung tulong na nakararating sa baba. At bagamat kami po naniniwala na maraming tumutulong sa amin, ang problema hindi namin mababa. So nariyan po ang Madam Ruth na talagang willing tumulong, kami po yung nag-uusap at sa tulong niyo rin po at yung ibang mga nagsalita na sana po ay matulungan ng Layban para naman mga pamilya roon ay talagang mapalitan ng mga gamit na nawala, ay mga simpleng damit lang po, mga kumot, at yung mga module nila na ginagamit ay kami na po bahala, mga sa DepEd na po namin bahala. So, yun lang Tama po. po. Kaya po meron po tayo ngayong meron tayong donation drive na tinatawag natin #LabanLayban, kung saan ang goal kung saan ang goal natin is makalikom tayo ng 50,000 pesos para sa 100 pamilya doon sa Layban Elementary School and Laban Integrated School. Tama ba ako doon, Catriona J? Yes, and andito yung mga donation channels natin para sa lahat ng mga taong gustong tumulong sa kanila. At kung makikita niyo talaga po yung mga photos or yung mga larawan po na nangyari sa kanila mula sa bahay hanggang sa mga nasirang kagamitan na punong-puno ng putik. Sobrang nakaka-break ng puso. Nakaka-break ng puso kasi nga third mad camp ko si Layban Rizal and nakita ko kung gaano Okay. kabait yung mga tao dito. And we're really asking for help para sa ating mga viewers and listeners na if you are there, maraming affected areas sa bansa natin ngayon due to the consecutive typhoons that we have. And eto nga po yung donation channels natin for Laban Layban, for Layban Elementary School and Layban Integrated School. So nakikita niyo po dyan. Ate Ruth, pwede po ba nating Ate i-zoom to Ruth, konti? may sasabihin po ba? Hi. Sorry, ang hirap Yan, si Ate Ruth. mag-tech and at the Si same Madam time. Ruth. Ang grabe naman yung Madam Ruth, Sir Ernest. So, nakakatanda. Pero for one po, thank you for for being so responsive. Ang bilis niyong makontak and
Ang hirap kontakin kasi sa Layban right now dahil wala silang kuryente and wala ring Oo. any Yes. mode, I guess, of transportation dahil nga sobrang putik. So, the I Am Mad has this initiative, hindi lang po ako, pero ito initiative po ng organization. I am making a difference to help Layban. So, sinabi niyo na nga po kanina, Layban po is one of the beneficiary. Way back 2018, and Mm. also 2019, we had some activities coming from I Am Mad. And so, kagaya ng nakalagay dyan, we are looking at helping 100 families. So, di ba we have 109, around 100 elementary students and around 190 high school to K to 12 grade school students, kung tama po ako, Sir Ernesto. So, yun po yung tino-target nating tulungan, and kung ano man po yung makalap nating donation, whether in kind or financial or monetary, then we will make sure na maaabot po yun sa inyo, and then we'll also keep track of it. So, Yes. ayun po. Okay. Thank you so much. Okay. Thank you po. Salamat sa pagsama sa amin ngayong gabi, Alet, Madam Ruth, at kay Sir Ernesto. Ano po? Mama Yes Big po. J. Ingat po kayo, Sir Ernesto. Yes, God Yes. bless. God Yes. bless you, Ernesto. And we hope to visit your area very, very soon. Ayan. So, Very, very. aside from Sir Ernesto, ayan, may mga ibang organizations pa na tayong nasasamahan tayo for this special episode ng ating Mad Talks podcast. I think we're ready to introduce ang Together Squad, Together Save Unite Grow Squad. Nakasama ang ating madmate na si Ate Lori. Nandyan na ba sila? Ayan, we have Yes. Kuya Roy Sir Nalagon. Roy Nalagon. Ayan. Yes, good Hi, evening Sir po. Roy. Good evening po. Hello Good evening po. din kay Ate Cristel at kay Ate Lori ngayong gabi. Ayan. Can you hear us po? Yes po. Yes po. Ayan. So we have here Ate Cristel and Kuya Roy, and we're also here we have here yan. Later si Later pa. here, so Kasama na natin. so yan, nababanggit na namin kanina itong Together Save Unite Grow Squad. Can you tell us more about this group? Saan ito located at paano ito nagsimula at kumusta yung donation drive so far? If you will actually notice, parang weird ng name ng squad po namin. Actually, the first name na or the first meaning ng acronym po ay Turo Save Upang Gumala Squad, no? Okay. Our goal actually as teachers was to save after teaching, to unwind or to take a break from the load of schoolworks we have. However, during the onslaught po of the typhoons that struck our country, we actually at first volunteered sa Pasig repacking, no, sa Pasig Rescue Emergency Disaster Training Center last Friday. And during the repacking session, parang naisip namin na why not do something more, no? Because yung ginagawa namin doon is only focused for the residents of Pasig. Why not expand our horizon and help other people? That's why we decided to change the name of the group, no, to something worthwhile and something More essential. inclusive. Exactly, no. That's why naging Together We Save and Unite and Grow yung naging name ng group. And ano pala actually siya, 2 days old, no, because we started our campaign yesterday. Alright. Kahapon. Exactly. And siguro parang it's God's way of orchestrating things din for us, since we are teachers and our group actually became channel, no, sa aming mga co-teachers din who would want to help despite the fact that they are also affected, no, ng nagdaang bagyo. And of course, sa aming mga students, no, it's actually overwhelming to note na yung mga students, kahit na in their own little ways, they were able to reach out, no. Merong isang estudyante nga kami na nagkaroon ng kanyang campaign sa pamamagitan ng
pag-accept po ng mga drawing, no? So halimbawa pag may magpapadrawing sa kanya, yung yung commission na makukuha niya ay binigay niya sa aming drive. And kanina lang nila actually finorward yung nabili nilang supplies, no, out of their commission. So it's something that we did because we cannot just afford to watch what's happening all around us, but we actually are urged, no, to act and to help, no, in our own little ways. Hello po. Ayan. How about si Ate Cristel? Hello po. Rinig niyo po ako? Yes, yes. Yes po. Okay. Yes. So, magbibigay lang po ako ng update tungkol po dun sa nalikom na po namin on our first day. Nakakatuwa po, masyadong nakakagalak sa aming puso sapagkat sa unang araw po namin nakalikom po kami ng 12,100 for in cash and nakalikom din po kami ng 16,000 worth estimated na in-kind donations. So para po sa aming first day ng ganun nakiagad is masyado po siyang nakakakilig sa part namin sapagkat alam po namin na mas marami po ang matutulungan nun. And then, possible pa rin po, we're still accepting po ng mga donations na gusto pong magbigay. No amount is too small or too big sa taong willing mag-help. So, sa page po namin, makikita po ninyo doon kung paano po kayo pwedeng mag-donate through cash. Meron po kaming GCash. At kung in-kind naman po, pwede nyo pong i-message po yung page kasi meron po kaming mga focal persons per area na pwede pong pumika up nung mga in-kind donations po nila. So, eto yung Facebook page ninyo, tama ba, Ate Cristel? Yes po. And how about sa ibang platforms like IG po and yes, Actually, meron po. Actually, sir, kakagawa lang din po talaga ng page na yan kahapon lang since kakastart lang din po talaga namin. Pero we're glad na sobrang overwhelming. Yes, saka malayo na yung narating ng information, nung drive na ginagawa po namin. Ang dami na po na-reach out ng page na po na yan. Yes. And balita ko nga po, no, in just one day, nakalikom po tayo ng 12,100 cash donations and 6,000 estimated in-kind 16 donations. po, Which is 16,000. 16,000, yeah, which is quite a big amount, no? Considering it's just a day. Pero First day, ayun, oo. sana tuloy-tuloy ang pagsuporta ng mga taga-subaybay ng PSUG, no, para sa mga nakasalanta ng bagyo. Hello po. Sir, actually po, after po niyan, we're planning na rin po to have the Christmas outreach program din po sa Bicol. Oh. Kasi po, alam din naman po natin kung ano yung naranasan po doon sa province din po yun. Yung mga unang bagyo, yes. Po, and we can help na hindi rin po sila i-reach out po. Nice. Ganda niya talaga, hindi nauubos ang kindness sa mundo, di ba, Small J? Yes, and considering na talagang affected din talaga yung education sector, no, sa pandemic, but hindi yun naging limitasyon para dito sa ating mga magigiting na teachers to really extend help dun sa mga nangangailangan. So before namin kayo bitawan, sir, any last words sa mga gusto pang mag-donate ngayon? Ano pa yung mga gusto nyo pong pang sabihin para mas ma-encourage din yung iba mag-donate? Yes, there are different actually avenues for you to help and to reach out. Na hindi lang po sa group namin, kundi sa different groups na rin po na gusto niyong tulungan, no? In our case po, we are actually utilizing the power of social media to reach out and to extend help sa mga nangangailangan. And since we are teachers, yung aming pong mga focal persons din sa iba't ibang lugar na aming tutulungan ay mga teachers din po. Halimbawa po sa Tuguegarao, we are actually sending sacks of rice, no? However, since yung pagdala doon yung medyo pahirapan, so it's either we actually have a teacher there as well na relative din ng co-teacher, parang ganoon po, parang yung nagiging avenue namin para mag-reach out sa mga nangangailangan is through our
circle of influence din po ng mga teachers. And at the same time, sabi ko nga po kanina, parang naging venue na rin ito, ang aming platform para sa mga gustong tumulong ng mga estudyante, no? Kahit sa kanilang maliit na paraan ay sila ay makakatulong. So sabi ko nga po kanina, wag lang po tayong basta manood, no? Sa halip tayo ay makialam. There is no little amount if you genuinely have a heart to help. And sabi nga po sa aming tagline, don't just watch, let's act. Salamat po. Maraming salamat Kuya Roy at Ate Cristel for Thank you po. for being with us tonight. Thank you. Yes. Thank you rin, Mad. Thank you po. Ma'am Lori, thank you. Sige po. Okay, Ayan. Catriona. Ang susunod nating guest no ay malapit. Pakiramdam ko malapit ito sa puso ng ating co-host ngayon na si Big J. Tama ba kami, Big J? Yes, but actually before that, we'll proceed muna with the Rotaract Tugegaraw. Okay. So mali pala. Yes. Malapit sa akin. Malapit malapit kay Jay. Kasi nakakaano nakakawa ng momentum yung ginawa ko Big J eh. Yes, ang susunod natin is We're talking about sino ba? Yes. We are inviting President Terso Mangada. Yan, ang president ng Rotaract Tugegaraw Citadel, and yung project po nilang Kagaynihan na it's very relevant, at the same time important na meron tayong kakausapin from the inside. Kasi marami din tayong maraming tanong ang ating mga viewers kung anong nangyayari talaga at anong nangyari doon sa loob ng Cagayan Valley during that. Yes, bago nangyari itong flooding and all. So, Sir Terso, andito na po si Sir Terso. Hello po. Magandang gabi po, Sir Terso. Naririnig ba tayo? Naririnig mo kami, sir? Hello, good evening. Yeah, actually, I'm hearing you already. Thank you. Yeah. Good evening, everyone. Actually, mobile lang ako pagpasensyahan yung background. Okay lang po. Sir? Okay naman, very fulfilling yung mga pangyayari for the past 3 days and even today na nakasagawa tayo o nakapag-extend tayo ng help sa Karatig or sa mas malapit pong municipality natin dito sa Tuguegarao City, because why we decided na ilabas muna yung help kasi nakita natin na marami na ring tulong ang napapaabot natin. Marami na rin tayong nagawa even inside of Tuguegarao City. So yun, hearing from different situations din ng Karatig municipalities natin, that's why we intend na lumabas from our city. Ayan. Si Sir Terso kanina nanggaling siya sa isang area during their outreach. Tama po ba, sir? Yes, galing tayo sa Solana, Cagayan and Enrile, Cagayan, na naka-receive tayo kasi doon ng mga humingi ng tulong. And fortunately, may mga nakita tayo actually ng mga pamilya na nasa gilid pa rin ng daan. At may mga kasama pa pong bata. Good thing that dito sa ginagawa natin may mga kapartners tayong mga NGOs wherein nagfo-focus din sila sa mga tulong sa mga babies, sa mga bata, like yung YENA na tinatawag po natin na organization dito sa Tuguegarao. Yun. And aside from that, nakasabay din natin ang asawa ng Vice Mayor ng Bakunako na umabot hanggang dito para mag-extend ng help. And at the same time, yung grupo din natin na nangalap din ng tulong na food, yung mga lutong food like lugaw, empanada, na in-extend din po natin sa mga napuntahan natin na barangay kanina na affected din po ng itong flood. Yes po. Sa mga gusto po, sige, Big J. Yes, Mojaw. So sa mga gusto pong, may mga nagtatanong po kasi na kung posibilidad ba ngayon na magpadala ng in-kind donation or sa ngayon po ba mas inaano po natin na magpadala na lang sila ng in-cash? Actually, mas malaking tulong po yung in-cash kasi do kasama sa hinihingi naming tulong yung mga in-kind donations. Just happened na medyo nag-struggle kami pagdating dun sa mga in-kind donations kasi galing pa yun outside Central Luzon. So yung pag in-cash naman magandang tulong kasi immediately kung ano yung need ng certain barangay o municipalities or beneficiaries na kailangan nila, pwede lang naming hugutin kung ano yung donated money amount.
So yun, though okay naman, we are coordinating right. May tumatawag yan. May tumatawag. Kay Ate Ruth. Ayan. Hello, Sir Tirson, naririnig niyo po ba kami? Yes, yes, yes. Yun po. So ano pa po yung mga additional na kailangan ngayon ng mga evacuees natin aside sa, mga pagkain siguro or ano pa yung hindi pa po nabibigay para, mai-broadcast natin ngayon sa lahat ng mga viewers and listeners natin at the moment since kayo yung may direct contact sa mga, evacuees po natin? Yes, actually ang pinakakailangan po na nakita natin sa ikot natin habang nag-extend din tayo ng health, tubig po talaga. That's why yung mga nalikom, mostly dun sa mga nalikom nating amount, yun ang priority namin na bilhin, yung water, para at least maibigay din natin. Lalo na kasi sabi ko nga, may mga kasamang mga bata na kailangan talaga ng water. Oo. And Big J? Ayan, so parang aandar na yung sasakyan ni Sir May pupuntahan pa po ba sir. kayo, sir? Ano po? May May pupuntahan pa po kukunin ba pa kayong kayong, ano? oo? Actually, katatapos lang din ng ano namin, ng dinner. At the same time, nag-meeting na rin kami para kung paano namin gagawin yung plano for tomorrow. Okay. Yung situation po ng lugar, maulan pa rin po ba dyan? Ano pong sitwasyon ng area? Oh, yes, very thankful kami kasi yung panahon naman ay umaayon as of now. That's good. Hindi na siya umuulan and humupa na rin yung baha, lalo na dun sa mga main roads po natin. Yun lang talaga kanina, even sa ikot namin sa ibang municipalities, may mga barangay pa talaga na baha, kaya hirap tayong makapasok din kapag hindi malalaki yung sasakyan ang dala-dala natin. Yes. And on that note, thank you so much for your time, Sir Tirso. Maraming Ingat kayo salamat po, dyan. Sir Tirso. God bless po. Maraming salamat po. Thank you. Thank you, 4D. Thank you, 4D. Si 4D kasi is a fellow Lovisian back in college day na contact ko for this one na nag-work directly sa Tuguegarao and then yun nga kin-coordinate niya tayo kay Sir Tirso and I think most of their officers now at the moment are also watching our show. So thank you very much sa lahat Thank you po ng mga for 4D. volunteers natin. 4D, yes. Thank you for this. Ayan. So from the initiatives ng different organizations and groups ng Luzon area, puntahan naman natin yung ibang mga grupo din coming from different parts of the country. Specifically dito nga, yung mga kababayan ko dito sa Mindanao, from Davao City, may mga own drives din na ginagawa yung iba't ibang different organizations. And we're talking about Project Bayanihan. So makakasama natin to talk about more about this organization. Ayan, nandito si Patricia Lucena from Magandang representing gabi, Ate Patricia. Hi, Patricia. Opo, magandang sa inyong tunan. Yes, mayong gabi. Yes, Ate Pat, we're talking about Project Bayanihan right now. Kindly tell us more about this group. Kailan ito na buo at ano specifically yung ginagawa niyong drive for our typhoon victims, brothers sa Luzon areas? Basically, Project Bayanihan po is a project of the United States Government Alumni Association Davao. And we started even before the typhoon, we started our initiatives during COVID. We tried to tap with other organizations as well in Davao City, and our beneficiaries are the Bajaus in Davao City. So there is a Bajau community in one of the barangays in Davao, and we also organized a musikahan for them, and all of the earnings is for them. So right now, Project Bayanihan is organizing a Mindanao-wide donation drive for Luzon. Since during COVID times, Kapit Pinas really organized or like really put some effort in helping different communities in Mindanao. So I thought na maybe Mindanao can also give back by helping Luzon in that matter. So parang we did since medyo malayo yung sa Cagayan de Oro, we divided na lang po. So one plane can land in Cagayan, and cities na mas malapit sa Cagayan can donate there and can do the repacking, and all of the cities rin na malapit sa Davao
like Region 13, Davao Region, can send all their in-kind donations in Davao City. And we will try to repack everything para ma-lessen po ang workload in Manila sa mga donations. Yun. Yes. Ayan. So, doon sa mga magpapadala ng in-kind, saan ba nila ito ipapadala, Ate Pat? May specific locations ba kayo where you do the repacking? It's in the poster po. We will do the repacking in Guerrero in Juan Luna Street, Davao City. But for Alright. other na nakipag-partner po sa amin, we already posted in our Facebook page the different drop-off locations in Mindanao. We have in Agusan del Sur, we also have in Agusan del Norte, Siargao, Surigao City, Butuan, and also in Davao de Oro. So I already coordinated with them and gave them some guidelines because Davao is really strict right now po, considering na Yes. COVID cases sa Davao City is grabe, it's really big. So we really try to repack it coming from their municipalities, especially those outside Davao City. Naka-repack na po sila and tightly sealed to make sure na there's no contamination going to Davao City and even sa pag-transport po to Manila. So yun po. Yes. So talking about your social media platforms, Ate Patricia, what are these accounts that people can go to and send or extend their help to you guys? Sa lahat po ng nanonood, you can visit us in Facebook, Twitter, and Instagram. We have Project Bayanihan. And we will respond to any of these accounts. Pero mas immediate po ang aming response via Facebook. Right. Project Bayanihan. Yun po. So far, ano ng status, Ate Pat? Can you, may parang tracker ba kayo kung ilan na so far? So for Davao City, we already gathered 39,645 pesos. Wow. And for Agusan del Sur area, we have gathered 20,696. Total, we have 60,341. And sa other areas like Jensen and other municipalities, hindi pa namin na accumulate lahat yung mga cash nila. So maybe in the following days pa po yun yung total Mindanao talaga na cash na donation or like tulong. Ayan. Ano yung parang priority niyo, Ate Pat, so far? Ano pa yung mga siguro hindi pa or konti pa lang yung mga items or yung ibang items marami, yung iba konti lang. So ano yung parang priority niyo na gusto sanang matanggap? Right now, overwhelming po yung damit. And understandable yun. So, pero hindi rin kami makapaghindi. Basta we gave them Yes. na ang damit talaga malinis and hindi gutay-gutay. And also, in our repacking areas, those municipalities, my point person ako, they will also assess those before accepting it para make sure. And yun po, siguro we need more bottled water. We also need yung mga canned goods. Ready to eat. Yes po. Yung tawag nito, noodles. Kasi dito rin sa amin, sa Caraga, maraming gustong mag-donate ng bugas, ng rice. However, I heard na mas important yung water and sayang sa pag-luto. True. Tinanggap pa rin namin, but we are encouraging them to really gather na lang yung ready to eat na talaga because a lot of those people in Luzon wala na pong bahay or pagluluto. Yes. Yes, and on that note, thank you very much for really giving us time to share your initiatives at on behalf sa lahat ng mga organization. Maraming salamat for your initiative and hopefully mas marami pa kayong matanggap na donations after this. Thank you, Ate Pat. Thank you, Ate Pat. Salamat. Thank you. Dagang salamat. Dagang salamat. So sabihin din. Ayan. Ako rin, ang ganda, ang sarap sabihin. Dagang salamat, PJ.
Daghang salamat. Uy, daghang Ayan. daghang. Oo, nakakatuwa, di ba? Parang Na, si Fidel, daghang. Daghang. Daghang si Fidel kanina. Oo, nakakatuwa kasi nga 'di ba from Mindanao, from Davao, may mga ibang organizations din talaga na nag-initiate at tumutulong. I Yes, totoo. remember kami last year, talagang sinalanta din kami ng sunod-sunod na lindol, earthquake naman yung tumama sa amin dito last year. And Yes. now, yung mga Luzon people naman yung natamaan ng kalamidad, and we're here, Mindanaoans ready to assist and give Yes. Yes, help totoo naman. naman. And regardless of where we are, ako nga nasa Australia, ako wala ako sa Pilipinas. We're all Filipinos. And the most that we can do now is really help each other. Diba? Yes, and speaking of helping each other, ayan, we also have Ready na ba? this we're down to our last guest. Ayan, so Yes. ang bilis ng oras. Tinalo natin ang sagip na pamilya dito, guys. Nandiyan na si Von. Oo. Hello, Ready ka na Von. ba? Okay ka na ba? Ready ka na ba sa fun segment, Von? Parang di siya fun tonight. parang anger yung nararamdaman ko kay Von. Ang seryoso ni Von. Napaka-seryoso naman ni Von. Oo, baka ano na naman ako. Baka ma-slow na naman ako. Ayan, so Von is actually our co-MADlang sa Making a Difference, and he will be our last guest, and he will talk about Kapit Pinas. So, ano ba itong Kapit Pinas, Von? Mukhang magkasama sila ni Fidel. Nandiyan ba si Fidel? Kasama si Fidel, Von. Ayan, okay na siya. Ayan. Von, kindly tell us more about Kapit Pinas. Ano itong Kapit Pinas? Bon, diba last guest ka na? Bakit ang tagal pa rin? Kayanin sana natin to, Von. Last ka na, Von. Bon, ano, Bon? Kumakaya pa yung internet mo? Ayan. Oh, kumakapit naman yung internet niya. Ayan, narinig niya ba tayo? Mas clear na actually yung video niya. Oo, Von, naririnig mo na kami? Okay na ba? Yes, ikaw ang tatanungin namin, okay na ba? Okay ka na ba? Ikaw, Von, okay ka ba? Hello? Yeah. Hello, Von. Yes, Von, hello. Okay na, naririnig ka namin. Oh my God. I'm so sorry. My internet is super slow tonight. Hello. Hello again. Sige, I'm gonna talk more lang about Kapit Pinas, no? So, Kapit Pinas is okay. So, Kapit Pinas is actually an online and offline youth-led bayanihan. It's convened by Millennials PH and the Kapit Mindanao Network. Primarily kasi part din yung MAD of the Kapit Mindanao Network. So, we're working with around 200 youth organizations to provide help in over 17 areas devastated by typhoons Rolly, Quinta, and Ulysses. So right now, the campaign was able to accumulate more than 1 million already in terms of donations, and we were able prior to Ulysses, nakapagbigay na tayo ng relief to some areas in Albay. So we're targeting to release more this Monday, especially for Cagayan and Isabela. Nice. That's good. So talagang from Kapit Mindanao nag-expand sila and right now they're really helping yung mga in need na areas natin. So primarily, ano Von, po yung ano mga ba yung mga channels? How can our yes. Okay. So, syempre kasama sa mga areas nito, initially kasi we started with just 12 for Typhoon Rolly and Quinta. Tapos we expanded to places like Marikina and even NCR, Metro Manila, after Ulysses devastated the country. And 2 days ago, the campaign actually decided to expand into Isabela and Cagayan kasi alam naman natin na they really need our help. So we have several drop-off points, which you can actually see on your screen.
if you want to learn more about, kasi nag-expand din kami in terms of drop-off points to cater, of course, the donations from even Visayas and Mindanao. So these areas are now updated on the Millennials PH Facebook page. That's facebook.com/millennials for PH. So you can be able to see all the details already there. And of course, we will be needing food items, hygiene and dignity kits, as well as kung possible then shelter materials for our brothers and sisters in these areas. Yes. Thank you for that, Von. Last message lang no sa mga listeners or viewers natin ngayon na gustong ang magbigay or mag-abot ng tulong sa kanila. Anong mensahe mo para sa kanila? At this point, I know there's a lot of donation drives already and fundraising campaigns in the country. Hindi naman po kailangan na we have to pressure ourselves in helping all of these. As long siguro as we maximize what we have or we do what we can lang to help in a way or another, walang malaki or maliit na tulong as long as we try to uplift our brothers and sisters during this challenging time. So yun, and thank you so much. It's been overwhelming also in terms of support. We just launched this campaign last November 2 actually, and given the traction na received ng campaign, we're very grateful for everyone, organizations, individuals, and of course even influencers and media outfits na tumutulong sa amin continuously for this. And of course to our partner organizations. Yes. Thank you, Von, for spending your night with us tonight and sharing that our donation drive. Maraming salamat sa iyo. Thank you, Von. Ingat. Thank you, Von. And I think we still have one last one. Tama ba, Big J? May nakasalang pa ba? I think. For Bicol. Ha? For Bicol. From Bicol. I think we're Yes, gonna promote. Yes, yung kay Jessica from message ni Ate Jessica since she cannot join us due to internet connection problem. So babasahin po namin yung kanyang message for this segment. So hello friends, I currently at Iriga together with my co-financial consultant are organizing a donation drive to provide assistance to my fellow Irigaños and Buhinon, specifically to the families who were devastated by Super Typhoon Rolly and Ulysses. The municipality of Iriga and Buhi is in dire need of help as the LGU funds were already depleted due to the preceding response efforts made to COVID-19 pandemic and Typhoon Kinta. We can't stress enough how this disaster brought the Irigeños and Buhinon to its knees. With this, let us help them rebuild their lives. Your donation, big or small, will surely go a long way. They are in need of the following po: bigas, canned goods, noodles, coffee. I don't know sa milk kung allowed pa po siya. Diaper, sugar, biscuits, face mask, and water. Yes, andito po sa screen yung mga yung pictures po ng documentations nila. Yes, documentation during and sabi nga sa message is kulang na yung fund ng LGU for this one dahil sunod-sunod yung mga sumalanta at mga pangyayaring naganap sa areas nila. So they are really asking for help. And I hope lahat ng ating mga madlang viewers and listeners would extend their help also to this fundraising campaign. So yan. Pwede pa po nating i-flash ulit Ate Ruth yung kanilang campaign poster. Para po sa yes, ipaprocess na lang wala natin lahat. Pressure mo si Ate Ruth. So hindi ko po pinapressure si Ate Ruth. Hindi ko na siya inuutusan. Sorry Ate Ruth. Wala ka pa background light. Ayan. So, with that, si Ate Jessica, by the way, for the information of everyone, she's also our co-madmate and as a financial consultant, yun din talaga yung ginagawa nilang initiative
And for those na nakamonitor na or siguro napansin nyo na ito sa mga news feeds nyo, sa Twitter Yes. accounts ninyo, na parang napansin nyo na itong poster na nakikita nyo on screen, itong Bangon Bicol. This is a legit donation drive, guys. So for those who would like to extend their help, you can easily message or contact the numbers na nakikita nyo on screens. Yes. Ayan, so I Bangon Bicol. Bangon Bicol. And I think that's it for tonight, guys. No, magabi ang dami nating na cover na donation drives, and sobrang Nakakabitin. dami pa. Super dami pa na nandiyan na pwede nating matap or matulungan sa kanilang mga pagtulong din sa mga nasalanta ng UDCs. Yes, and we Oo, no. Sana alam natin yung pagkakasunod, di ba? Oo nga. Okay, At yung Catriona. sunod, no? Yes, before nga tayo mag-end, gusto ko rin lang naman na i-take this opportunity to also extend yung kung ano pa yung organizations na meron dito within San Fernando and those that I know. So, para po sa mga nagtatanong, in the La Union area po, we have donation drive being conducted already by different organizations. We have JCI Saluyot chapter, we have Tropang Alf and the Link, we have Climate It, we also have Save Day. Ito naman is from my co-Philippine delegates for the ASEAN Russia Summit. We have Save Day, Laban Pilipinas for Benguet and Climate Emergency. So sa lahat po ng mga nabanggit ko, if curious kayo kung paano yun or sino yung mga taong pwede yung lapitan, you could visit my Facebook page for more information. Yan, Big Yes, J? and from my end, would like also to promote yung initiative din na sinimulan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB Region 11 dito sa Davao City. Nag-set up din sila ng kanilang a portion of their office to accept donations na ipapadala nila sa Luzon. So for those na mga taga Mindanao, for specifically from Davao City na nakikinig sa atin ngayon, you can drop by your donations doon sa LTFRB Region 11 office located at MacArthur Highway, Matina, Davao City. Si Small J. Yes. So, Yes, may habol lang ako. Just yesterday kasi I posted sa Facebook account ko yung status lang, no, where people can post their own donation drive. Sa ngayon marami naman na comments, may mga nag-share na. So if meron pa kayong alam na donation drive, just go to my Facebook page, Chow Chun Dam, and comment the site or the image. You know, it's still a visibility. Kaya ayun, let's help each other. Let's use this social media platform para makatulong dito sa mga nasalanta ng Bagyo-Ulysses. Yes. And before yes, Catriona. No. Yes, before we do this, syempre yung muna yung take away natin sa lahat ng nangyayari. So I'll give my quick processing Kasi siguro ikaw na. sa mga kasi Okay, ako ikaw na. susunod. Ay, kasunod. Yes. So I hope lahat ng ating mga madlang viewers and listeners, I know halos magto 2 hours na tayo dito nag-uusap, pero sana nakikita ninyo yung degree of emergency. Yes. Sobrang worth it. Degree Yeah, of 3 hours emergency advance ako and dito sorry, hi Australia. Ay, sorry, And sorry. relevance for this event na kailangan natin talaga na maging aware kung kanino natin binibigay yung mga donations natin and saan mapupunta yung mga donations na yun. So I hope you would try to go back again and review yung buong video na to. Ganon, if may mga na-miss kayong parts. And let's keep helping. Actually, Big J and Small J, just today, we had our own initiative also na nag-send ng mga goods through the help of the Navy sa area namin and Engineer Perez. Yes. And of course, yung director namin, si Sir Lori, si Sir Danny, and of course, my high school classmates, Elsa and Aubrey. We try to gather kung ano meron kaming money, and then we bought goods to at least isabay sa i-deliver ng Navy. And kayo din sa lahat ng mga nandyan ngayon sa mga bahay ninyo, I think you could do your own part also in helping our brothers and sisters who are greatly affected by the consecutive typhoons and calamities that we are experiencing at the moment. Big J? True. Yes, that's right. And yun nga, we are not
we are not here to cover all legit organizations or individuals. Yun lang iilan sa mga pwede niyong pagkatiwalaan ng mga organisasyon at mga tao na pwede niyo pong lapitan, pwede niyo pong i-contact. At we're not saying na hindi legit or hindi totoo yung mga ginagawang donation drive ng ibang mga organizations na hindi natin naitampok sa ating live for tonight, but we provide this avenue para makilala ninyo yung ilan sa mga nagpapatakbo behind those posts na nakikita nyo on social media, yung sa mga different posters or sa iba't ibang mga posts na sinishare ng mga friends nyo na naabot sa inyo. These are some of the groups na pwede nyo yung pagkatiwalaan, and you can extend any amount po na pwede nyo pong itulong sa mga nangangailangan sa mga kababayan natin sa Luzon. Yes, totoo. And before we say goodbye, we just like to ayan, Joe, may po-promote ka about the Laban Layban? I think we just have to reiterate this, no, yung hashtag Laban nga kanina na isa sa ating mga donation drive ng I Am Making a Difference. 50,000 again for 100 families sa Layban Elementary School and Layban Integrated School. So yes, if you can go to our Facebook page, our Instagram account, siguro ipopost natin yan sa stories or sa wall natin para rin merong access ang mga nakikinig sa atin ngayong gabi. Yes, Catriona, anything else? Yes, I think na-cover naman na nating lahat na ng gusto nating sabihin. Yes. Pero very thankful kami sa lahat ng, honestly, sa lahat ng Madlang viewers and listeners natin. Biglaan lang to. Like, kahapon lang may nagsuggest si Big J gawin natin to. Dahil we're really concerned. And at the same time, thankful po kami sa lahat ng mga guests namin for today na kahit biglaan po yung coordination namin, talagang they would really like to share also kung anong ginagawa nila. And I think para sa akin, pinaka-highlight is may nakausap tayo from the inside ng Cagayan Valley. Kasi talagang from every hour nagpo-post sila ng passable na yung area na to, passable na yung bridge na to. So thankful kami sa lahat ng mga volunteers ngayon na sumusulong, they're sacrificing their time and efforts. Mabuhay po kayong lahat. Yes. Yes, at sa lahat ng mga nag-comment din, nag-share ng ating live podcast, maraming salamat po on behalf sa I Am Making a Difference. So that's it. We have to say goodbye for now. Again, mula po dito sa isla ng Mindanao, Davao City, Philippines, ako yung podcaster Jay Lagang para sa Bayan, representing the countryside here in Davao City, Philippines. And I am your small J, Jao Jundam, nahirapan ako doon. Ang yung nurse from the land of under Canberra, Australia. And yes, yours truly, Catriona J. Jake Villanueva po, the brain and universe surfing from San Fernando, La Union. Once again, let's talk about love, living, learning, and of course, the magic of volunteerism. Ito po ang yung Bad Talks Podcast Special Edition para sa mas makabuluhang pakikinig. Na mas may kasamang kilig at kulit na may kasamang donation drive. Donation drive. So, Small J, Big J, at sa lahat ng ating Madlang viewers and listeners, mad ka na ba? Mad na! Congrats, thank you guys. Bye-bye. Thank you. I love you.